So mga lods, welcome na naman sa ating YouTube channel. For today's video, i-unbox natin itong nabili nating second hand monitor sa Lazada. Gagamitin natin to for our secondary monitor para meron tayong pang Facebook sa gilid or Spotify o kung ano-ano pa habang nagtatrabaho tayo. So work from home. Wow! Unbox natin to. So, dumating na sa kanina. So, parang 3 days na ata ang katagalan. Simple yung box lang. Tapos pinalibutan ng bubble wrap. So, ayan. Kanyang stand. VGA cable. So ayan, meron kasama VGA cable. So, parang bumili kayo. Tapos meron siyang power cable. So kailangan nyo na lang ng DVI adapter. So bumili na rin pala ako. Ito mas lang yung dumating sa Lazada. Ayan, para maikabit nyo sa video card nyo sa likod. Kasi VGA na ano. Ayan, saan na rin natin. Ito yung papasok mo sa video card mo. DVI pala. VGA to DVI. Ayan. Ito, VGA adapter, papasok mo dito. Extension, yan. Yan, papasok mo ito sa video card mo. So, ito na. Libutan ng bubble wrap. Square monitor lang. Dell monitor na square. Ano ba to? 15 inches. So far so good naman. Nabili natin to ng 1,400 lang. So meron na tayong secondary monitor. Di naman natin kailangan ng pristine monitor na bago talaga ng wide for gaming. Hindi naman tayo into gaming eh. So kung mag-games man tayo, yung existing monitor na natin na IPS yung ginagamit pang video editing, yun yung gagamitin ko. Pero ito talagang purpose na to is pang secondary lang. Talagang pang Facebook, pang monitor ng live stream, kunyari Spotify, music, browsing kung ano-ano habang nagwo-work. So ayos yan. So ito na siya mga lods, kinabit na natin yung stand sa likod. Snap lang siya. Ayan. Sa paa. So ito na nga mga idol. Naikabit na natin siya. Secondary monitor na binili natin. Kung makikita nyo. Sakto lang siya sa ating table. Hindi siya pwedeng bumili tayo ng another widescreen kasi hindi kasya sa amin. Yung lagayan natin ng camera sa likod. Ayun, no? Kita nyo? Naka-sealed. So, ayan. Meron na tayong dual monitor na mura. 1,500. Dell monitor. LCD. 17 inches. Itong isa nating monitor na Asus is 23 inches. So ayos.